So ayan, praise God ulit mga kaibigan, magandang hapon sa atin. Ayan, so ngayon magre-review tayo ng bago nating microphone. Ayan, nakabili tayo ng wireless microphone. Ito siya, makikita natin. Ayan, Shure. Ayan. Ito yung model niya, UGX 400DG. Ayan, ito siya. Ayan, bubuksan natin para makita natin yung loob. Napakagandang microphone. So again, kulay blue na naman siya dahil wala tayong kahilig-hilig sa kulay na blue. Yan. Meron na rin siyang case. So hard case na siya. Hard case na rin yung lagayan niya. Oops, bumaba. Wala tayong lamesa eh. So ito yung loob niya. Meron siyang charger. So, ang output niya, yan, charger. Then meron siyang connector. Yan, kompleto siya. Tapos ito yung pinakang receiver niya. Magaan lang siya. So hindi ko lang kung ito yung mga bagong labas yan, magagaan talaga. Ito yung harap niya. Oh. Ito yung likod niya, ito yung pinakang antena niya. Ayan. So yung input niya, ito meron siyang out para sabay siyang tutunog. Meron din siyang individual na XLR. Yan. So pwedeng paghiwalayin yung dalawang channel niya sa mixer, 1 and 2. Yan, maganda lang siya. So meron din siyang battery, yung pang demo na battery. Yan. Ito. Para siya. So ito na yung microphone niya, magaan lang din siya. Ito, bakal na siya pero magaan. Yan, kulay blue na naman siya. UGX 400DG yan. So yan, lagyan natin ng battery. Ito yung lagayan ng battery niya, basic lang. AA battery. Meron siyang yung tinatawag na pinaka-lock niya sa battery yan. Para i-push mo siyang konti. Yan, para hindi malaglag yung battery. So dahan-dahan lang tayo sa pag-push, baka mabasag. Ayan, okay na siya. Yan, ito yung on niya. Gitna. Ayan, ito yung niya, digital na siya. Ayan. Off muna natin. Ayan, so i-testing natin siya para malaman natin. Sound check tayo. So ayan mga kaibigan, naka-setup na tayo. Wala tayong gagamitin processor. Yan. Gamit ulit natin yung Kevlar natin na amplifier. Basic lang siya. Amplifier tapos yung wireless microphone. Ayan, so mga naka-off pa siya. Yan yung ilaw niya, digital na siya. Yan yung frequency niya, 610.0 tsaka 670.0 yung kabilang channel.
Yan. So, yan, ito na yung microphone. Yan, so sound check natin. O, yun muna natin. Ito yung on nya. Yan, channel A. Yan, nakita nyo, nung binuksan ko siya, umilaw yung channel A nya. Yan yung ilaw. Low. Yan, so ready na siya. Sound check A. So tatas natin yung volume. Alas 12. Nalagay natin sa alas 12 yung volume. Hey, sound check, check, freeze. Yan, narinig nyo mga kaibigan, yung tunog niya napakaganda. Hey, sound check, check. Yan. So yung hey, sound check, check. Buong buo yung boses. Hey, sound check, freeze. 1, 2. Hey, sound check, mic. Yan. Kung mapapansin nyo kay mga kaibigan, malapit tayo sa speaker. So less feedback siya kahit ilapit mo sa speaker yung mic. Ayan. Makita nyo, malapit sa speaker, less feedback siya. So napakaganda, para siyang Joson din. Hindi siya nagpa-feedback. Hey, freeze, sound check, check. Oh, dito na tayo halos sa speaker, nakadikit. Hey, sound check. Sure. So subukan natin lumabas. Tignan natin. Lalabas tayo. Hey, sound check. Freeze, sound check. Mic. Yan. Hey, sound check, check. Freeze. Mic, hello, sound check. Hey, sound check. Yan. Naririnig pa rin. Yan, bababa tayo dito sa likod. Hey, sound check, check. Yan, kahit may harang, naririnig pa rin siya. Maganda. Hey, sound check. Baba tayo dito sa kalikod. Ayan, nandun na yung receiver natin sa taas. May harang na siya. Susubukan natin. Hey, sound check, check. Ayan, narinig niya, tunog. Baba tayo dito sa kasagingan. Ayan. Hey, sound check, check, freeze. Hey, sound check, check. Hey. So naririnig pa rin. Ayan. Ayan. So ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan. Sa mga gustong magpabili, so ito nabili ko lang pala to siya ng 2,500 ang SRP niya. Yan, kulay blue. Yan. Pwede kayo mag-comment na lang sa below kung gusto nyo magpabili. Thank you.